Sinisigawan ng isang binata ang kanyang ina. Inay, bigyan niyo ako ng pera kasi malapit na akong ikasal. Sabi ng ina, anak, alam mo naman wala tayong pera ngayon. Sagot ng anak, mamatay ka. Wala kang kwentang ina. Ina ka, di ba? Dapat makapagbigay ka sa iyong anak. Kung hindi ka magbigay sa akin ng pera, susuntukin kita. Kaya, padali-daling humahanap ng pera ang ina. Hoy, dong, matakot ka sa Diyos. Sabi sa Bible, ang sino mang magmura sa kanyang ama at ina ay dapat patayin. Mananagot ang sino mang lumait sa kanyang ama at ina. Leviticus 20 verse 9. Sa Bible, kung mumurahin mo ang iyong ina at ama, dapat kang patayin. Buti nga hindi ito Old Testament times Kasi kung Old Testament times pa ito at ganyan ang iyong pag-uugali, papatayin ka talaga. Alam mo ba ang hatol ng Diyos sa hindi gumagalang sa magulang? Sabi sa Bible, sumpain ang sinumang hindi gumagalang sa kanyang ama at ina. Deuteronomy 27:16, meaning, you will go to hell kung wala kang galang sa parents mo. Ang iba ng mga anak, sinasaktan nila ang kanilang mga magulang kung matanda na ito. Pinapaliguan ang ina, ngunit pinapaliguan nila ito na parang isang baboy lang. Sinasampal nila ang labi at ang mukha at pinapalo na parang bata ang kanilang magulang. Nakalimutan nyo na ba? Noong bata pa kayo, minamahal ka nila. Noong isinilang ka sa mundong ito, tuwang-tuwa sila. Sabi nga ni Fred Aguilar, noong isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. At ang kamay nila ay iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y hindi alam ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi, nagpupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong ama tuwang-tuwa sa iyo. Ngunit nang tumanda na, parang demonyo na ang anak. Wala nang maibigay ang magulang kasi may sakit na. Kaya pinapalo na lang. Ang iba namang mga anak, hindi binibigyan ng pangangailangan ang kanilang mga magulang kung ito'y matanda na. Mga anak, tayo naman ang magpakain sa kanila. Kasi hindi na nila kaya. May mga anak na pinag-aral ng mga magulang na nakatapos at nakasweldo na. Pinabayaan na lang nila ang kanilang mga magulang. Alam ba ninyo na may tungkulin ang mga anak sa kanilang mga magulang? Sabi ni Jesus, inuutos ni Moises na igalang mo ang iyong ama at ina. At ang sino mang lumait sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. Ang ibig sabihin na igalang mo ang iyong ama at ina ay bigyan sila ng sustento. Yes, sabi nga sa verse 11, ngunit itinuro naman ninyo na kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina na ihandog ko na sa Diyos ang mga tulong ko sa inyo, ang taong iyon ay hindi na ninyo pinapatulong sa kanilang mga magulang. Sa gayong paraan, pinapawalang bisa ninyo ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga itinuro ninyo. Mali pala kung ibigay na lang lahat sa templo o sa simbahan ang lahat ng ating pera. Dapat magbigay rin pala sa ating mga magulang. To honor your parents means to provide their material and basic needs. Mga anak, mag-budget kayo para sa mga magulang ninyo. Lalo na kung may sakit at patatanda na sila. Bigyan nyo naman sila ng pahinga. Alam ba ninyo, may mga matatandang kahit mahina na ang katawan, ngunit umaakyat pa rin sa niyog upang magkapera. Mga anak, please help them. Baka mahulog pa yan. Ang iba, pumupunta pa sa sakahan upang magsaka, upang may makain. Matatanda na sila. Mga anak, give them rest. Pero ang iba, mas inuuna pa ang sarili kaysa matatandang mga magulang nila. Pagka-graduate, bili muna ng bahay at sasakyan at motor para sa sarili. At sinasabihan pa ang kanilang inay, Inay, hintay ka lang muna. Kung matapos ang bahay ko, bigyan kita. Huwag kang magmadali, pera ko ito. Alam mo ba, hindi ka makaabot ng ganyang propesyon kung hindi dahil sa ama at ina mo. Sila ang napakahirap upang maibigay sa iyo. Ang ibang mga anak, magaling manglibre sa kanilang mga kaibigan, mga barkada, ngunit hindi makapagbigay sa kanilang ama at ina. Mga anak, bigyan nyo ng pagmamahal, respeto, at care ang inyong mga magulang. Ibinigay ng Diyos ang iyong mga magulang sa iyo kasi responsibilidad mo sila. Mahal ka nila noon. Ngayon, magsukli ka naman ng pagmamahal sa kanila. Magbigay ka ng pagkain, mga regalo, mga damit sa iyong mga magulang. Matanda na sila. Hindi na nila kayang maghanap buhay para sa kanilang mga sarili.